Halina't samahan ako sa isa na namang adventure na ating gagawin. Sa episode na ito, tatawirin natin ang Daang Katutubo at Daang Kalikasan hanggang sa tayo ay makalabas sa Santa Cruz, Zambales. Kasama natin si Direk Gino sa pagbabaybay ng kagubatan ng Daang Kalikasan. Ano-ano nga ba ang mga magagandang experiences at challenges na ating mararanasan habang tayo ay tumatawid sa mga kabundukang ito? Halika, samahan ako sa isang masayang adventure na ito. Here at Centrum Santa Maria, ang biyahe natin ngayon ay tatagusin natin ang Daang Kalikasan. Bali, itong lakad na ito ay parang nahuhulog lang sa biglaan nung una. Itong makakasama ko ngayon, mas kilala nag-comment din, nagkayayaan, tapos bukas tira agad, parang gano'n ang nangyari. Kaso hindi natuloy, napurnada kahapon supposedly at overnight kami sa dagat. Pero ngayon tuloy na at andito na nga tayo sa Urdaneta Bali, nauna na ako dito sa meeting place namin at hinihintay ko yung makakasama natin. So naggas na pala ako bago ako pumunta rito. Doon sa Santa Maria pa lang nakapaggas na tayo ng 165. Bali, tinap up ko lang, nag full tank tayo doon sa Centrum Santa Maria, Pangasinan. Masyado akong maaga kasi ang usapan namin, sabi ko pagkagat ng liwanag ang aming take off para mas maaga naming matagos yung Daang Kalikasan. Matagos namin ng maliwanag syempre, kasi nga mabagal din ang magiging takbo namin dahil parehas kami na gagawa ng content. Kaya minabuti namin na agahan ang pag-alis. Let's go. Magkano isa tay? 16 pesos, 8 piraso po. Sige po. 16 tay. Thank you po. Sige po, anak. Ayan, si Direk Gino ang ating kasama ngayon. Ako ay extra lang, napasama lang. Ano to? Pribilehiyo in my part. Totoo yan. Ayan. Ako talaga ang fan niya. Legend. Ito ang legend talaga si sir. Mula pa noon, pinapanood ko na ito. Direk Gino in the house. Pinapanood ko lang ito Ayun, kasama ko na. Sige po. Direk, curious lang ako, napag-tripan nyo lang po o ano? Artwork ng anak ko. Ay, yung anak nyo palang bumanat dyan. Ay, see. May portrait pa nga yan, family portrait. Ayun. Galing. Pinapapulo ko sa kanya, tinatamad Bali, dumaan lang kami ni Sir Gino sa 7-Eleven here in Binmale. Bumili lang si Sir ng Alimutan ko. Ilagay ko pala doon, sabi ko. energy drinks. Tapos nilibrade na rin ako. Yan bait talaga ni Sir. Bali, galing ng Pangaldan ay dumaan kami ng Dagupan
Diretso ng Benmale hanggang dito papunta ho ng Aguilar. Yan yung ruta na tinaak namin. Hindi ako sure kung saan kami dadaan ni direct, sa Daang Katutubo ba or sa mga Tarem. Anong gusto nyo pong dadaanan natin? Daang Katutubo or pasok po tayo ng mga Tarem? Doon sa mga Tarem po may checkpoint. Di ko alam kung papapasukin tayo o hindi. Pero kung daan tayo ng Katutubo, pwede. Kaso matinding adventure na doon eh. Doon pa lang sa Maganda. sige. Doon na lang tayo sa Daang Katutubo mo. Sige. Tapos saka tayo Daang Kalikasan. Okay. Para sigurado makapasok. Opo, sigurado doon. Pero maaga lang yung adventure. Talagang akyatan din, di ba? Dalawa naman po tayo. Tapos may at least wala pang ulan. may isang tawid ilog. Kahit 10 pa yan. Sige. Let's go. Pati ikaw lang mauna. Opo. Daang Katutubo tayo, mga kapatid. Medyo maaga nga lang ang adventure dito. Hindi ko lang alam kung anong mangyayari sa daan. Lalo't kasama natin Sir Gino. Yung mapita na sinasabi mo daanan, rough road din yun. Sako pa rin namin dito. Sitio Mapita. Sitio Mapita lang siya. Barangay Lawag pa rin yun. Ang lawak pala ng Barangay Lawag po, na po. Oo. Dahil nga nadaan tayo dito sa Daang Katutubo, mas marami kang makikitang magandang tanawin. So pagbaba natin mamaya doon papuntang Daang Kalikasan, mas marami pang tanawin doon na makikita natin. At ang most exciting talaga para sa akin ngayon, kasi nga napuntahan ko na yan na meron na yan sa nakaraan nating video. Ang exciting talaga is yung pagtawid natin sa mismong Daang Kalikasan. Tatawirin natin yan with Direct Gino. Galing tayo sa Mapita View Deck. Now here we come in this place. Greenish na ang bundok, not like before na brownish yan, mga kaibigan. And now it's greenish. Doon tayo, lugar na yan, mga bundok na yan, yung greenish na part na yan, yan yung tatahakin namin ni Direk. Labas kami ng Zambales. Itong part na ito Pangasinan pa lang. Doon sa kabila Zambales na, mga kaibigan. Then doon pa sa gilid, sa right side, bandang right, nakaharap sa Tarlac naman na yun, no? Wow! Napakaganda! Ang pupuntahan natin ay doon pa sa baba. Daan na yan. Kaso nakikita niyo yung parang ano na yan, orange or red, something like that. Paakyat hanggang doon. Daan, no? Trail. Baka pwede yan motorin pag summer. Tapos punta tayo doon, no, sa view deck. Ayan, sa pinakamataas na yan. Dito kalbo. Tapos doon naman, yun, nakikita nyo yung greenish yung part na yun. I mean, makahoy, mapuno. Pero dito, kalbo lang siya. Eto na naman, baba na naman. Yan, yung mga nakikita nyong trail dyan, labas yan doon, no, sa pinakataas. Yung may green doon na net, nakikita nyo yun. Doon ang labas niya. Tapos tayo dyan naman tayo dadaan. Adventure. Let's go. Alright, pwede na nga. Nakaraan dito po ako dumaan sa baba. Oo, pero ngayon okay naman na, oh. Pwede na dito sa tulay po. Ilog muna tayo. Ilog, ay sige. Yan, may maliguan po dyan. Pwesta naman dyan, Opo. Napag
napagdesisyonan namin na mag-iilog muna kami. Kaso ganito naman yung daan. Oh, let's go. Nadulas ito. Okay. Okay lang. Let's go. Lalim. Sabi ko sa'yo direct eh, dito pa lang eh mapaaga yung adventure natin. Lalo dyan oh, sa taas po mamaya, yan, madulas yan eh. Tulak po yan. Nag-uumpisa ng ating adventure. At talagang madulas dito. At kampante naman ako sa panlikod kong gulong. Dahil may spike na, hindi kagaya nakaraan. Nung nakamiyo tayo rito, hirap ako dito eh. Ayun, okay na. Yung mga motor namin, unang sabak pa lang, ganyan nakarumi. Actually, nag-uumpisa pa lang tayo, nasa pintuan pa lang tayo ng adventure na gagawin natin. So, napag-desisyonan namin na instead na dadaan kami dyan, which is bago ho yan, ay dito na lang kami. At least ito, nadaanan ko na ito. Alam ko na mabato yan doon sa taas. Kaya ito yung tatahakin namin. Tatawid kami ng ilog mamaya. Maliligo sana kami. Kaso ganito naman nangyari sa tubig oh. May bakhong dumaan tapos dump truck. Kaya ganyan nangyari. Yan ang matindi ngayon kung paano namin akyatin. Grabing putik yan oh. Pag naglublob yung gulong mo, abay delikado. Pero okay naman yung mga gulong namin sa likod eh. Kayanin naman siguro yan. Tapos maputik pa. Okay lang sana kung mabuhangin. Okay yan, kaya yan. Kaya. Magtutulak sa isa't isa. Sige po. Mauna kayo direct. Sige. Sige. Panat. Oh, uy. Ay, delikado, boy. Sige. Kaya. Kaso. Goods. Galing talaga. Uy. Galing talaga pag ano, may spike yung gulong mo. Medyo tuyo naman na kasi. Pero kung basang-basa ito, ewan ko lang kung makayanan namin. Let's go. Wow. Lakas ng PG1. Napahinto ako. Meron lang kitang parang kahoy. Akala mo kahoy yan, pero yan ay bato. Galing may layer. Ganda. Solid oh. Lakas ng PG1. Basic. Sige. Banat. Hop. Easy. Yeah.
katutubo pa rin. Doon tayo galing kanina, tapos tumawid tayo ng ilog. Yung part na yan ay daang kalikasan sa likod. Let's go. Akyatin natin yun. Oh, ganda rin. Oh, akyat. Oh, oh. Uy, taas pa pala yun. Alastik. Hanggang dito lang ako. Ganda. Ang ganda. Saging to, no? Nakatutubo pa rin. Yan daw i-greenhouse. Taniman. Ayan na, malawak na yung daan dito. Heading to daang kalikasan na tayo. Sarap pagpatakbo na mabilis rito. Dito na naman tayo. Ah! Daang kalikasan. Ayan yung daang kalikasan. Nauna na si Direk. Nagkalaglagan to mga gamit niya, oh. Busina ako ng busina, di na niya narinig. Kaya pag may kasama ka, dapat pala talaga ano lang, no, dikitan lang kayo para ano. Huminto na kasi ako nung nalaglag tong supot. Ngayon nakita ko itong mga ginamit niya kaninang ano lang. Hindi niya siguro na isara yung pinagkuhanan niya. Ito mga to. Ano tawag nito? Strap. Plastic strap ba yan? Pinagpupulot ko. Tagal kong pinulot, ang dami. Pero hindi pa nga lahat yata napulot eh. Direk! Bukas, nakabukas. Ito, pinulot ko. Kaya huminto ako, pinagpupulot ko yung yan, o. Ang dami, kaya sabi ko, pinagpupulot ko doon, nagkalat doon sa ano. Thank you. Alright. Bali ito yung ano, kampo ng military dito. Ay, yung area na yan. Dito dati may checkpoint. So tayo kaliwa, papunta yan ng mga Tarem. Kanan, daang kalikasan. Ito na yon. Yan, daang kalikasan. Ito yung Zambales. Let's go. Adventure ang nagrabang sa atin. Yan yung ano, hardcore na ano tawag dito? Adventure na gagawin natin. Trail yan, trail. Light trail. Light lang siguro yan. Ayan. Kaya siguro siya tinawag na daang kalikasan talaga. Dahil yan, oh, napaka-legit nung pagiging puno ng mga puno. Talagang hindi sila nadi-disturb. Nung time na hindi pa ito na-widen itong daan na ito. Halatang ano eh. Kaka-ano lang, no? Kaka-widen lang. Napakaganda na experience ito. Isa lang yung napansin ko dito sa mga puno, mga kaibigan. Grabe. It is proven that itong mga punong ito hindi talaga siya na-disturbed for long years. Kasi
ang tutuwid nila eh. Tapos ang tatanda. Dito pa lang kami sa bungad wala pa tayo sa mismong daang kalikasan na gitna ng kawalan. So galing pa lang tayo doon yung pinanggalingan natin, yung Bukana. Andun yung base campo militar or militar camp base, something like that. Napapa-wow ako sa mga puno. Kung kung magtroso ka rito kikita ka dito. ang daming pwedeng gawing illegal dito, no? Magtroso. Pero no. Ito ay daang kalikasan at likas sa yaman, natural resources. Yung sobrang tahimik na lugar, ang sarap pagtambayan. Marami pa kayong mahuhuling dito, yung mga usa, yung mga wild animals. Ang lupit Direct dito na lang yata tayo. Sarap Wow. Hindi ko maalam Diyan sa taas. Taas. Oh. Wow! Daang kalikasan! Buti na lang tumawid kami ngayon na hindi maulan, hindi umulan. Kasi kung ganun ang nangyari ay talagang madulas ito. Halata kulay pa lang. Makikita mo yung mga bakas yung naunang dumaan nung kanang umaga, kasi madulas pa siguro ito kanang umaga kasi basa-basa pa. May bahay dito pala may dalawang bantay aso, matapang. Siyempre part pa ito ng siguro lawag Aguilar, Pangasinan or mga taron na, hindi ako sigurado. Mayroon pa nakatira dito pero walang siguro tao Ayan na naman, mukhang basa-basa pa talaga lupa rito. Dumudulas yung harapang gulong ko. Ayan, may dala akong dalawang saging. Bigay ko itong isa kay Direk. Ayan. Sarap ng katahimikan. Naririnig yung mga huni ng ibon, kulisap. Yan yung gusto namin. Yan yung gusto kong tunog. At di yan kayang bayaran ng pera sa mundo ng punong-puno ng kaguluhan. Puro ingay ng sasakyan na maririnig mo. Dito hindi. Iba rito, pure, authentic. Alright, sundan ko lang si Direk. Siyang director ngayon. Alright. Wow. Uy. Siyempre dyan. Sana. Ano yung kaliwa na yan? Di ko alam din Ano mo lang? Oh. Baka yan yung patarlak. Siguro po. No, tapos hindi pa tapos. Tama. Parang lang siya, direct, parang station. Okay. Yung pinagmamasahan ng semento siguro yan. Uy, sa wakas, simentado na. Huwag mong sabihin ganito na hanggang Zambales. Kasi kung ganito na hanggang Zambales,
Bitin tayo sa ano, bitin tayo sa adventure. Wow, simentado na. Foggy, foggy. Foggy. Para tayong lumilipad sa ulap, mga kaibigan. Napaka foggy rito, foggy. At dahil nakakita kami ng ilog, na pag desisyonan namin na magtampisaw muna rito. Dahil ano eh, mainit eh, kahit inulan-ulan kami. Ito yung tunay na adventure. At nagkakasundo kami yan ni Derek Gino. Napakalinis naman dito tubig. Di kagaya dun sa kabila, medyo naputik. At yan, uulanin na yata kami. Ulit kami ngayon. Sarap magtampisaw pa sana, kaso andyan na yung ulan eh, nagbabadya na. Kung balak nyo pumunta rito, maganda may kasama talaga. Medyo malayo kasi, talagang bundok yung babaybayin ninyo. May part na no, simentado, mahaba na yung simentado eh. Kaso merong maputik pa na madadaanan ninyo at medyo mahirapan lalo pag ganitong tag-ulan na. Kaya dapat may kasama. Let's go, bago tayo maabutan ng ulan. Ayan, umulan naman na doon. Napagtanto ko, bago pa mabasa sa ulan, basain ko na. Yan, pati medyas, para hindi na mabasa sa ulan. Saka ako'y suot. Unahan na natin. Bago ako pagtawanan ng iba, tawanan ko na yung sarili ko. Parang ganun lang yan. After naming maligo at sumuong ulit sa kaputikan, we are now feeling fresh and dirty. Sige, banat direct. Tira. Ayan, putik. Higuin natin. Oh. Parang kalabaw lang. Sarap magmotor sa putikan kaya. May kanto rito. Ito na yata yung makikita sa mapa na kanto papuntang Mapita. Labas siguro niya Mapita View Deck. I mean Mapita Community. Itong kanto na ito. Uy, sayang oh. Yan yung kanto na yan. Pero di ako sure ah. Ay grabe. Sayang yung simento oh. Tumigas. Naglalaro ng basketball dito. Ibig sabihin may community na, may tindahan pa oh. Kung naka-primera tindahan. Tanaw na namin ang
Zambales! Welcome to Zambales! Grabe ang lupit ng ikong ito. Hindi. Residential area na ito dito sa Zambales na. And we are congratulating ourselves with Direct Gino. Natagos natin ang Daang Kalikasan and now we are in Zambales. Mabini Pangasinan. Pares tayo. Sige, hanggang dito na lang. Update Opo. tayo. Sige po, thank you po. Thank you, Sir Eli. Thank you so much. Ingat ka. Sige po, salamat sir. Alright, thank you Sir Gino. Ordaneta na ako sir. Bye. Thank you for watching. Hanggang dito na lang po ang ating adventure. Salamat sa pagsama sa amin sa biyahe. Salamat din sa iyo Sir Gino. Thank you sir sa mga inputs, insights na inyong naibahagi sa akin. And I hope na may apply ko ito. Maraming salamat sa pagpayag na ako'y makasama sa inyong rides. Kung kayo po ay nanonood sa video na ito, Direct Gino, salamat po. Salamat sa lahat. At sa mga kaibigan, sa lahat po ng nanonood, maraming salamat po sa pagsama sa amin sa aming adventure, sa pagtagos natin sa Daang Kalikasan via Daang Katutubo. Thank you. See you on next adventures. Bye bye. Eli Putur.